everyone! Welcome to the 5th episode of Hobby Talking dito lang sa Inoridon's channel. Makasama po natin ngayon ang isang cosplay individual na kung saan ang hobby niya ay mahilig siya mag-experiment ng fashion. Hello, I'm Rosie May. Matatanong natin sa kanya kung ano ba ano ba itong tinatawag na pag-experiment dito sa fashion at cosplay. Ayan. Hobby Talking. Paano ba nag-start itong pag-experiment mo sa cosplay fashion? So sa pagsimula ko sa pag-experiment for the fashion is around college na ako. Back then, gusto ko na talaga mag-experiment talaga. So nung na-college na ako, that's where I have the access na talaga to buy any clothing pieces, gano'n. Kung ano lang yung mag-tripon ko talaga, then, and surprisingly, naging goods rin yung pinalabasan niya. Oh, I see. So nagsimula pala nung college, di ba? So you tried experimenting on things. Yes. So yung pala kung bakit pala nagsimula yung fashion. Yes. So isa ka pwede din palang cosplayer. So magbigay ka ng isang anime character na kinosplay mo na siya before at bakit? Sige, let's start na yung una kong ginawa na cosplay, which is si Enma Adi. So, why Enma Adi? Siya yung favorite ko na anime classes talaga. Like, she just use a crystal. Ginagawa niya talaga to take revenge talaga. I mean, not her, pero kundi yung mga tao na nakikipag-deal sa kanya. So siya pala yung unang kinosplay character. Rosie, para sa'yo, ano ba yung difference ng anime-inspired outfit or yung tinatawag mong experimented fashion sa typical cosplay? So for the anime-inspired outfit is, for example, si Dazai from Bungo Stray Dogs. Ayun. So, may kita na natin na yung mga clothing pieces niya, may mga coat siya, yung vest, ayun. Pwede natin gawin yon sa kanya na yung kung ano lang meron ka talaga sa closet. Kung wala, we can just improvise lang. Yun. Hanggang sa makuha mo yung aesthetic ni Dazai talaga. For the typical cosplay, it's yung makuha mo talaga yung character talaga. Yun. So, different talaga siya sa anime-inspired outfits sa cosplay. Sa mga cosplay kasi, ang goal kasi ng cosplay is magmukha ka talaga yung character yun. Maging be like the character, act like the character. Basta makuha mo na talaga yung overalls niya. It doesn't have to be accurate talaga na magpapagdating sa mga cosplay. As long as na masaya ka doon, it's fine. Don't do it for others, do it for you, okay? Ayun. So yung pagkakaiba talaga ng fashion sa cosplay, ayan. So kumbaga sa fashion, yung talagang sinusuot mo sa pang-araw-araw, sa panlabas. Yes. Tapos yung sa cosplay, yung usually yung mga sinusuot kapag mga events, na mga Yes. events na ganito, yung mga cosplayer. Yes. Yun yung pagkakaiba talaga sa fashion sa cosplay, yung sa estilo. Yeah. Rosie, para sa'yo, ano ba yung mga naging experiences mo, yung mga naging challenges mo bilang isang hobbyist na nag-experiment sa fashion? Yung mga yung kunwari kay Dazai talaga, may wala akong vest. So I have to, manghihiram ako sa mga kapatid ko. Although na I have a shape of a female na yung body ko, hinihamin ko pa rin sa kapatid ko. Kasi I really don't care, no? Clothes doesn't have any gender. So clothes is good for everyone talaga. And kung wala talaga, ano ko lang, itatawag ko lang yung kung ano yung meron ako, t-shirt. I-fold ko lang siya para maging vest siya. Tapos yung panloob, yun na yung magiging inner ko, which is yung polo. Then sa coat naman, well, anything. Basta makuha lang talaga yung aesthetics niya. Mag-artist na yan talaga sa fashion. Yes! For example, yung t-shirt, you mentioned before na para maging dress, ina-alter mo siya ng something na yung reveal din yung bare shoulders mo. Yes, oo. Minsan yung ibang bagay,
Like yung, let's say yung cortina, ginagawa na nating skirts. Yeah, oo, ganun talaga. It's all about experimenting talaga. Pero huwag naman yung magalit yung mother mo, ha? Ayun. So yun yung talaga yung perks mo. Yung madiskarte talaga sa mga. Yes. Rosie, alam naman natin yung policy na cosplay is not consent. So para sa'yo, ano ba yung mga dapat iwasan, yung mga dapat na alam ng mga publiko tungkol sa interaction between cosplayer and a congoer? Ano ba yung mga boundaries na dapat nilang alam? Ano ba yung mga masasabi mo? Well, I do not expect everyone na malaman nila yung cosplay boundaries ko, but it's about the etiquette, okay? If alam mo na ayaw mo ng na right, ayaw mo mahawakan ka, then wag mo rin gawin sa iba. Yun. If you know na something na sexual harassment, don't do it rin. Alam mo yun, kasi it's common knowledge naman talaga, di ba? And tsaka if you as a cosplayer na mag-take ng picture, di ba? Kung sinabi na lang no, then no. Huwag mo nang pilitin pa. Ganun. If pagkatapos na ng interaction nyo, huwag nyo na sundan yung cosplayer. Because that's really creepy, man. That's really creepy. Ang dami talagang ganun lately. But I tell you, be nice talaga sa mga cosplayers, be nice sa mga congoers rin. And yeah, just have fun lang talaga sa cosplay. Hindi naman rin yun dahil sa suot mo because you're just trying to be that character. Kahit gano'n ka-revealing man yan, hindi talaga consent na maging touch mo talaga yung kung saan yung cosplayer because really, it's just for fun lang talaga. It's not a consent na pwede mo siyang galawin kung saan. Ayun. So, yung pala yung tinatawag na cosplay is not consent. So, kumbaga sa cosplay ka lang, yung congoer, they must ask permission first. Yes. Before they could even go closer to you. Katulad ng hawak, ganyan, or kumbaga hindi na sa face-to-face tayo eh. Pati rin sa social media, yung know your boundaries din, yung about the private life, ganyan. Yung sensitive manner na dapat, yung boundaries ng cosplayer, na hanggang doon lang dapat. Kumbaga, siya sabihin na kayo na ba ng cosplayer yung na-first kayo nag-meet? Ayun, kumbaga yun lang yung kasabihan ko. So, Rosie, meron ka bang message na gusto mong sabihin sa mga fans mo na nanonood ngayon dito sa episode na to? Yes. Thank you so much for supporting me. Thank you so much talaga sa mga follows, sa mga mutuals ko. Without you, hindi talaga ako mapupunta sa ganitong klaseng stuff na gusto ko talaga. Ayun lang. Thank you so much! Ayun. Madiskarte talaga kapag sa fashion. Yung malikhain, yung imaginative. Hindi natin dapat talaga kopyahin lahat yung nakikita natin. It doesn't have to be 100% na perfect from the original. Kumbaga, yung ginaya mo lang pero hindi mo kopya lahat. Yun yung tinatawag na inspiration. Yung costume ko, may pinagbasihan talaga ako. So ayan, malalaman nyo yun kung kaninong anime or video game character ko siya kinuha. So, abangan nyo yan. So, maraming pong salamat, Rosie, dahil you allowed me to feature you in this episode. Thank you so much, Ren. It's an honor, Ren. Yeah, it's an honor too. Ayan. Ayan. So, hopefully may natutunan po ngayong episode na ito. Ano ba ang iyong kwento ng iyong hobby? Dahil ito po ang Hobby Talking ng Inoredons Channel. Magkita-kits po tayo sa susunod na episode. Okay tayo sa camera. Don't forget to like and subscribe.